What's up again sa inyo mga kagoyti? So welcome back sa ating channel. So ngayong araw na to is may good news. So yung ginamot po natin kaninang umaga, yung in-upload kong video about sa paggagamot ng kambing na inahin na nagtatay is gumaling din po agad siya ngayong hapon. So hindi siya umabot ng isang araw. So yung video po nung paggagamot ko is in-upload ko kanina lang umaga. So ito naman video na to is papakita ko sa inyo yung paggaling nung inahin buntis na nagtay kaninang umaga. So ano bang hinihintay natin? Let's go! A few moments later. Mga kagoyti, ito na po yung inahin na ginamot natin kaninang umaga. So ngayon po is 4:24 ng hapon. So hindi siya tumagal ng isang araw. Gumaling agad yung pagtatay niya. So isa po siyang boang doe. Buntis po siya ng 2 months. So nung pinaruga nga po natin siya ng penbendazole hindi nga po siya nakunan at safe po yung penbendazole sa buntis. Then after nga po natin magsagawa ng pagde-deworm, nag-apply nga po tayo ng isang tablet ng Escurex tablet. Then after po nung pagbibigay po natin ng Escurex tablet, binigyan po natin siya ng dahon ng saging. Nang sa ganun, mas mapabilis po yung paggaling niya. Then ngayon naman pong hapon binigyan ko po siya ng electrolytes para po mas mapabilis po yung pag-recover niya kasi nagtay po siya, so para hindi po siya ma-dehydrate. So ngayon mga kagoyti, good news po. So yung unang video po nung na in-upload ko kaninang umaga is nandiyan lang po sa YouTube channel natin. So yung link po is ilalagay ko po sa baba. So para mapanood nyo yung part 1 ng paggagamot ko. So ito po yung actual video niya ng paggaling niya. So yan po. So palakpakan po tayo mga kagoyti dahil nagamot po natin yung inahin nating buntis ng wala pang isang araw. So mga kagoyti, so malalaman nga po natin na magaling na yung nagtatay nating kambing pag napansin natin sila na hindi na sila tumatae. Kung halimbawa napansin nyo na yung umaga puro labsak at puro sobrang daming tae niya sa flooring ng kulungan. So doon yung papansin na talagang malala yung pagtatay niya. Then pag napansin nyo naman na mga bandang patanghali or pahapon na medyo tuyo na, so wala na mga sumusunod na mga malalabsak na tae niya, hindi nyo na napapansin. So meaning nun is gagaling na yung kambing nyo. So yun nga mga kagoyti, so hindi ko rin inansahan na ganun siya kabilis gagaling dahil nga wala pa isang araw gumaling na agad yung pagtatay niya. So nakakatuwa naman dahil yung paggagamot namin is worth it at saka yung gamot is trusted talaga at talagang nakakapagpagaling po ng nagtataing kambing. So yung pagde-deworm nga namin kanina ng penbendazole, yung safe po sa buntis, hindi po siya nakunan. Then sa tingin ko nailabas niya yung mga bulate sa katawan niya. Then ngayon okay na siya. So binigyan na lang namin siya ng electrolytes para mas mapabilis siyang makarecover dahil nga nagtay siya kaninang umaga. So para hindi na rin po ma-dehydrate. Then yung video nga po na ginawa ko kaninang umaga is ilalagay ko po sa baba yung link. So makikita niyo po yun sa baba, yung link ng paggagamot ko para mapanood nyo rin po. So I hope na nakatulong po ako sa inyo ngayong araw na to. So maraming salamat po sa inyo lahat and God bless po.